Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Maroy. Mga bandang 1940s hanggang 1950s. Cebu. Noong mga panahong ito, napapadalas ang pagsama ni Maroy sa kanyang mga kaibigan. Kadalasan, nakakarating sila sa kabilang bayan para lang mag-ani ng palay. Dahil hindi man lang siya nakapag-aral, nakontento na lang siya sa kanyang trabaho. Binata pa lamang siya, kaya sapat na para sa kanyang sarili ang kanyang kinikita. Kapag wala naman siyang trabaho, nag-eensayo siya ng pakikipaglaban. Mano-mano man at maging ang paghawak ng mga sandata. Dahil na rin sa turo ng kanyang tatay, naging matapang siya at alam niya sa sarili niyang kaya niyang humarap sa kahit na anong laban. Isang beses, dahil may aanihin silang palay sa kabilang bayan nila, maaga pa lang ay nakapaghanda na siya ng mga dadalhin niyang damit. Alam niyang ilang araw silang mananatili roon, kaya kailangan niyang magkaroon ng ipapalit sa kanyang suot. Nang makarating na ang tatlong kaibigan niya sa kanilang bahay, nagpaalam na siya sa kanyang ama't ina para makaalis na sila. Sinabihan na lamang nilang mag-ingat sila sa kanilang paglalakbay dahil hindi maganda ang reputasyon ng baryo na kanilang tutunguhin. Hindi naman alam ni Maroy kung ano ang ibig sabihin nun, kaya isinantabi na lang niya ang sinabi ng kanyang mga magulang. Nasa kalagitnaan sila ng kanilang paglalakad nang may makasalubong silang isang matandang gusgusin. Iiwas na sana sila roon, ngunit tinawag nito ang pansin ni Maroy. Nagtaka naman ang binata, kaya sa halip na sumunod sa mga kaibigan niya, nilapitan niya ang matanda. Lahat ng mga kasama mo ay mamamatay kung hindi ka magiging maagap. Huwag kang magpapalinlang sa mga tao sa pupuntahan nyo dahil yon ang ikakapahamak ninyo. Napakunot noo si Maroy dahil sa sinabi ng matanda. Pababayaan na sana niya yon pero muli pa itong nagwika. Nakikita kong may isang mahalagang bagay ka na iniingatan. Ang bagay na yun ay magdudulot ng kaparusahan sa mga gahaman, kaya huwag kang magpapadaig sa tukso ng kapangyarihan. Hindi na maintindihan ni Maroy ang sinasabi ng matanda. Kaya sa halip na magpatuloy siya sa pakikinig, iniwan niya yon at hinabol ang kanyang mga kaibigan. Nang makalapit siya sa kanyang mga kasama, nagtanong sila kung ano ang sinabi ng matanda. Umiling na lamang si Maroy at sinabi na hindi niya naintindihan kung ano ang gustong tukuyin ng matanda. Bago siya magpatuloy sa kanyang paglalakad, napalingon pa siya sa kinatatayuan ng matanda. Napakunot-noo pa siya at nakaramdam ng bahagyang pangingilabot nang hindi niya na nakita ang naturang matanda. Iginala pa niya ang paningin niya sa paligid pero talagang wala na roon ang taong kumausap sa kanya. Sa halip na isipin ang patungkol doon, itinuon na lang niya ang pansin niya sa paglalakad. Para makarating sa kabilang bayan, napagpasya nilang maghanap ng mas malapit na daanan. Nagtanong-tanong sila sa mga taong nakakasalubong nila kung may mga madadaanan silang mas malapit. Sa kabutihang palad, may nakapagturo sa kanila ng daang pupwede nilang tahakin. Dahil malapit ng dumilim ang paligid, napagpasyahan na muna nilang manatili sa nasabing baryo. Nakatulog sila roon at bago pa man tuluyang sumikat ang araw, ipinagpatuloy nila ang kanilang paglalakbay. Mas binilisan nila ang kanilang paglalakad, kaya bago pa man muling dumating ang hapon, nakarating sila sa mismong baryo kung saan sila mag-aani. Alanganin na ang oras para mag-ani sila, kaya minabuti na muna nilang maghapunan doon at mag-inuman na muna. May ilan din silang kasama na taga roon, kaya marami silang bagay na napagkwentuhan. Noong mga panahong yon, nadako ang kanilang usapan patungkol sa isang kuweba
na sinasabing merong kayamanan. Napansin ni Maroy na naging interesado ang mga kasama niya roon, kaya sinubukan niyang ilihis ang kanilang usapan. Subalit kahit na anong gawin niya, nagpatuloy sila sa pagkukwentuhan patungkol doon. Kalaunan, dahil nalasing na si Maroy sa kanilang iniinom, nagpaalam siya at naunang matulog. Hindi niya alam kung ano ang mga sumunod na nangyari sa kanyang mga kasama noon. Kinabukasan, nang marinig niya ang tilaok ng manok, agad siyang bumangon. Hinanap niya ang kanyang mga kaibigan pero walang mga ito sa kubo kung saan siya natulog. Lumabas siya para puntahan ang pwesto kung saan sila uminom, ngunit hindi niya ito nakita. Hindi maaari. Baka totoong sinabi ng matandang kumausap sa akin. Hahanapin ko sila. Kailangan mailigtas ko ang mga kaibigan ko. Nagmadali siyang bumalik sa kubo at kinuha ang kanyang itak. Bago pa man siya bumaba, nagulat siya nang may makita siyang kumikinang na bagay sa isang sulok. Nilapitan niya yon at napalunok siya ng kanyang laway nang malamang isang kabibiyon na kulay ginto. Noong mga sandaling yon, may naramdaman siyang kakaibang puwersa na nagtulak sa kanya para kunin yon. Noong una, pinigilan niya ang kanyang sarili, ngunit nang maalala niyang kailangan pa niyang mahanap ang mga kaibigan niya, kinuha na lamang niya yon at nagpa siyang umalis. Hinanap niya ang sinasabing kuweba ng mga nakainuman nila. Dahil klaro naman ang naibigay nilang direksyon para matuntun yon, hindi na siya nahihirapan pa. Pagkakita niya ng kuweba, lumakas agad ang kabog ng kanyang dibdib. Alam niyang may hindi tama roon, kaya nakiramdam siya bago tuluyang pumasok. Pagpasok niya sa yungib, hinanap niya roon ang kanyang mga kaibigan, pero nagtaka siya dahil wala naman sila roon. Hinanapan niya sa mas malapit na parte ng yungib, ngunit sumuko rin siya kaagad sapagkat napakadilim doon. Lalabas na sana siya sa kuweba nang may makita siyang isang taong kumikinang ang katawan. Marami rin siyang batok at kakaiba ang kanyang mga mata. Nakaramdam ng takot ang binata. Gusto sana niyang umalis doon, ngunit napako siya sa kanyang kinatatayuan. Akmang ililihis na sana ni Maroy ang paningin niya sa nasabing tao, pero nagulantang siya nang makitang nasa harapan na niya ito. Sino ka? Anong kailangan mo sa akin? Bakit kumikinang ang katawan at kasuotan mo? Hindi mo na kailangan pang malaman. Nandito ako para ipaalam sa'yo na ingatan mo ang gintong kabibi na yan. Ang bagay na yan ang naging rason ng maraming kaganapan noong sinaunang panahon. Gamitin mo yan sa tama at makabuluhang bagay. Huwag sanang dumating ang araw na paparusahan din kita dahil sa kasakiman mo. Hindi alam ni Maroy kung ano ang tinutukoy ng taong nakausap niya. Dahil dito, kinuha niya ang gintong kabibe at ipinakita sa kanyang kaharap. Kung ito ang hinahanap mo, isusoli ko na lang to sa'yo. Sinabi rin niyang hindi niya yun kailangan at pinulot lang niya yun dahil sa kuryosidad. Hindi naman siya pinakinggan ng nagliliwanag na tao at nagpatuloy ito sa pagsasalita. Ingatan mo ang kabibing yan dahil gustong makuha ng mga taga rito yan. Wala akong ibang mapagkakatiwalaan sa mga taga rito kung hindi ikaw. Kaya bago pa man nila mapagtagumpayan ang ritual nilang magkukulong sa akin, ipinagkakatiwala ko na sa iyo yan. Magtatanong pa sana si Maroy sa tao kung ano ang meron sa mga taga roon, ngunit biglang naglaho ang nilalang na yon. Doon lang din siya nakagalaw, kaya dulot ng kanyang takot, patakbo siyang lumabas sa kuwebang yon. Ipinagpatuloy niya ang paghahanap sa mga kaibigan niya hanggang sa may nakita siyang isang matandang lalaki na naglalakad. Dulot ng kanyang desperasyon na makita ang mga barkada niya, tumakbo siya para lapitan yon. Pagkalapit niya sa matanda,
Agad niyang tinanong ito kung saan banda ang ibang bahay doon. Pagkalingon sa kanya ng matanda, napalunok siya ng kanyang laway nang malamang yun ding mismo ang matanda na nagbigay ng babala sa kanya. Teka, hindi ba't ikaw rin yung matandang nakasalubong namin? Ano pala ang ibig mong sabihin? May alam ka ba sa nangyari sa mga kaibigan ko? Hindi ko na sila makita eh. Kung hindi ako nagkakamali, dinala sila ng mga aswang. Panigurado ko na gagamitin nila ang mga kaibigan mo para makuha ang bagay na ipinagkaloob sa iyo ng dakilang Diyos na si Kaptan. Ha? Diyos? Kaptan? Ano bang pinagsasasabi ninyo? Ang hawak mong bibe ay makapangyarihan. Makakaya mong magpalit ng anyo gamit yan. Kaya mong maging isang hayop o kahit na anumang bagay. Napakunot noo si Maroy dahil hindi niya inakalang alam ng matanda ang patungkol sa pagkuha niya sa gintong kabibe. Sinabi pa ng matanda sa kanya na kukunin ng mga aswang ang kabibe at gagamitin nila ang mga kaibigan niya para maisakatuparan ang kanilang gusto. Gagawa sila ng ritual gamit ang dugo ng mga kaibigan mo. Ang ritual na yon ang huhuli kay Kaptan. Inaakala nilang nakabalik na sa kanya ang gintong kabibe niya, kaya sinusubukan nila siyang madakip. Inilarawan ng matanda ang itsura ni Kaptan at nagulat ang mga mata ng binata nang mapagtanto niyang nakaharap niya yon sa loob ng yungib. Sige na, mauna na ako. Mag-iingat ka sa mga taga rito. Huwag na huwag kang magtiwala. Kung gusto mong mailigtas ang mga kaibigan mo, maghintay ka ng kabilugan ng buwan. Ilalabas nila ang mga yon, pero kailangang maitakas mo na sila bago pa maghating gabi. Hindi na nakapagsalita si Maroy dahil sa itinura ng matanda. Nang magpaalam na yun sa kanya, napagpasyahan niyang bumalik na muna sa kuweba. Naisip niyang 2 gabi na lang din naman bago maging bilog ang buwan, kaya kailangan niyang maaktuhan ng mga aswang sa kanilang pagre-ritual. Hindi ako papayag na mamatay ang mga kaibigan ko gaya ng sinabi ng matandang yun. Napaisip pa siyang maswerte siya dahil napasa kamay niya ang gintong kabibe ni Kaptan at magagamit niya yon para labanan ang mga aswang. Bago tuluyang bumalik sa kuweba, naghanap na muna siya ng mga prutas na mapipitas at nang meron siyang pamatid gutom habang nagtatago sa kuweba. Nang makakuha na siya ng sapat na prutas, pumasok siya sa kuweba at doon na natili. Tiniis niya ang dilim ng paligid, lalo pa at ayaw niyang malaman ng mga aswang na naroroon siya't nagtatago. Sa loob ng 2 araw, nagtago siya sa kuweba at lumalabas na lamang kung maghahanap siya ng makakain. Maswerte nga lang si Maroy dahil walang kabahayan sa bahaging yon, kaya walang makakakita sa kanya. Habang nasa loob ng kuweba, sinubukan niyang gamitin ang kapangyarihan ng kabibe. Ilang beses niyang inisip ang kanyang kokopyahing katauhan, pero hindi siya sigurado kung magtatagumpay siya. Nang dumating ang gabi ng kabilugan ng buwan, lumabas siya sa kuweba. Hinanap niya ang kinaroroonan ng mga aswang at naisip niyang pumunta sa kanilang amo na siyang may-ari ng palayang aanihin nila, ngunit kinatuban siyang maging yon ay isa ring aswang. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglalakad nang may matanaw siyang 3 lalaki sa hindi kalayuan. Sinipat niya ng maigi yon at nakita niyang nagbabaga ang kanilang mga mata na kagaya ng buwan. Napagtanto niyang mga aswang sila, kaya nagtago siya sa madilim na bahagi. Hinawakan niya rin at kiniskis ng bahagya ang kabibe habang iniisip na maging anyong puno siya sa paningin ng mga yon. Ganun na lang ang tuwa ni Maroy nang dumaan sa tabi niya ang mga lalaki nang hindi man lang siya nahahalata. Nalaman din niya na patungo ang mga yon sa lugar kung saan gagawin ang ritual ng pagtawag kay Kaptan, kaya minabuti niyang sundan ng 3.
Habang naglalakad, inisip niyang magiging normal na siya, kaya mas naging magaan ang kanyang katawan. Naging maingat siya sa kanyang mga galaw hanggang sa makarating siya sa sentro ng nayon. Mukhang tama ang sinabi ng matanda at ng lalaki sa akin. Kailangan may gawin ako para mailigtas ko ang mga kaibigan ko at pati ng tunay na nagmamay-ari ng gintong kabibi na to. Nang tuluyan na siyang makalapit doon, halos maduwal siya sa nakakasulasok na amoy ng paligid. Iginala niya ang paningin niya sa mga nandoon at napailing siya nang makitang lahat ng mga nandun ay nagbabaga ang mga mata at naglalangis ang katawan. Nakita niya rin na may kung ano-ano silang inihanda para sa gagawin nilang ritual. Alam niyang mga aswang sila, kaya inisip niya sa kanyang sarili na magiging katulad siya ng mga yon para hindi siya madaling mahuli. Habang nakapwesto sa pinakasulok at nagmamatsyag sa mga nandoon, may isang matandang aswang ang naglakad at lumapit sa isang malapad na bato na may nakapalibot na kung anong baging. Ilang sandali pa, nagsimula siyang manalangin gamit ang wika na hindi naiintindihan ni Maroy. Habang nakatuon ng pansin ng mga aswang sa matandang nagdarasal, iginala naman ng binata ang paningin niya roon. Napangiti na lang siya at lumakas ang kabog ng puso niya nang makita niya ang tatlo niyang kaibigan na nakalambitin na ng patiwarik. May mga takip sa kanilang mga mata at busal sa kanilang mga bibig. Hindi ako papayag na magtagumpay kayo sa inyong binabalak. Hindi ko hahayaang isakripisyo ninyo ang aking mga kaibigan dahil lang sa pansarili ninyong interes. Mamaya, humanda kayong lahat sa akin. Dahil anyong aswang siya, hindi siya nakaagaw ng atensyon ng mga nandoon. Kahit na may konting kaba siyang nararamdaman dahil sa gagawin niya, mas inisip niya ang kaligtasan ng kanyang mga kaibigan. Nilapitan niya ang bahagi kung saan sila nakalambitin at naghintay siya ng tamang pagkakataon para putulin ang taling ginamit para igapos ang tatlo niyang kasama. Nang makita niyang lahat ng mga aswang ay mas lumapit pa sa matandang namumuno sa ritual, hindi na nagdalawang isip pa si Maroy na putulin ang tali. Pagbagsak ng tatlo niyang kaibigan, kinuha niya ang busal at maging ang mga piring nila sa mata. Nagulat naman ang tatlo at nang akmang sisigaw sana sila, sumenya si Maroy na huwag silang gagawa ng ingay. Agad din niyang inisip na babalik siya sa normal na anyo niya at namangha ang tatlo nang makita nila ang pagbabago ng itsura niya. Sige na, tumakbo na muna kayo at magtago. Ako na ang bahala sa mga aswang na to. Pero baka kung mapano ka, Maroy. Baka patayin ka ng mga aswang na to. Halos buong baryo ang nandito. Umiling na lang siya. Sinabi niyang makakaya niyang labanan ng mga aswang na yan dahil may gamit siyang makakatulong sa kanya. Sa halip na mag-usisa pa, nagtago naman ang kanyang mga kaibigan. Napabuntong hininga na lang si Maroy at nang makita niyang abala pa rin sa pagsamba ang mga aswang na nandoon, inihanda niya ang kanyang itak. Noon din, nagkaroon siya ng ideya para hindi agad mapansin ng mga aswang na nakatakas na ang tatlo niyang kaibigan. Bago pa man makalingon ang mga nilalang na nandoon, inisip niyang magiging kawangis siya ng lalaking nakita niya sa loob ng kuweba. Naramdaman niya ang pag-init ng kabibe, kaya naisip niyang baka hindi gumana ang kanyang iniisip. Subalit, saktong pagkalingon ng mga aswang, lahat sila ay namilog ang mga mata. May ilan sa kanilang napatras at animoy natakot sa kanyang presensya. Hindi na pala namin kailangan ng ritual dahil nandito ka na. Ngayon, ibigay mo sa amin ang kabibe na minsan ang naging rason kung bakit mo pinarusahan si Sinogo. At bakit ko naman ibibigay sa inyo? Wala kayong karapatan sa bagay na yon dahil para lamang yon kay Magwayen. Napalunok ng kanyang laway si Maroy
nang mapagtanto niyang tila may mga katagang kusang lumalabas sa kanyang bibig kahit na wala siyang kaalam-alam patungkol sa bagay na yon. Napaangil ang mga aswang. Sinabi naman ng pinakamatandang nilalang doon na kung hindi ibibigay ni Maroy ang gintong kabibe, papatay nila ito at aagawin ang naturang bagay. Napailing naman ang binatang nasaan yung Diyos ng mga mata ng aswang. Inihanda niya ang kanyang sarili at nang makita niyang papasugod sa kanya ang 5 aswang, ginamit niya ang kakayahan niya sa pakikipaglaban para magapi ang mga yon. Kung kayang matalo ng Diyos na yan ang 5 kasama natin, sige, lahat kayo ay sumugod sa Kanya. Tingnan natin kung ano magagawa ng Diyos ng langit sa mga aswang na alagad ni Sitan. Pagkawi ka ng matandang aswang, napahalakhak pa yun. Hindi naman natinag sa kanila si Maroy at nilabanan pa rin niya ang napakaraming aswang. Nasa kalagitnaan siya ng pakikipaglaban sa mga nilalang na yon nang mapansin niyang nag-ibayo ang lakas at liksi niya. Nakita niya rin ang sarili niyang may suot na baluting ginto, kaya nakampante siyang walang masamang mangyayari sa kanya. Ang kada aswang na lumalapit sa kanya ay tinataga niya ng itak at buong lakas itong itinutulak. Dahil sa ibayong enerhiya niya, tumitilapon ang mga aswang na kanyang nakakalaban. Noong lumaon, halos kalahati na sa mga aswang ang napatumba niya at kadalasan sa kanila ay binawian na ng buhay. Nanggalaiti naman ang halos lahat sa mga nilalang, kaya kahit na anong pag-atake na lang ang ginawa nila kay Maroy para lamang masugatan nila ito. Noong mga oras na yon, natigilan ng lahat ng mga aswang nang sabihin ng pinakamatanda sa kanila na nawawala ang 3 bihag nila. Napatawa na lang si Maroy at sinabi na hindi na nila kailangan ang mga yon. Hindi ba't nandito na ako sa harapan ninyo? Bakit hinahanap ninyo ang 3 yon? Huwag niyong sabihin na natatakot kayo sa akin. Balak ba ninyong gamitin ang mga taong yon para lamang kontrahin ako? Umangil ang pinakamatanda sa mga aswang. Nakita ni Maroy na naghanda yon sa pag-atake sa kanya, kaya mas pinag-igihan pa niya ang pakikipaglaban sa mga karaniwang aswang na kaharap niya. Sinigurado niyang mapupuruhan ng mga aswang na matataga niya, kaya pagkaraan lang ng ilang sandali, lahat ng mga nilalang ay napahandusay sa lupa, duguan at wala ng buhay. Talagang ang malakas ka, Kaptan. Nakakahiya nga lang na medyo nahihirapan ka sa mga karaniwang aswang na nakakalaban mo. Kayo ang mahihina. Sige, sasabihin ko na ang totoo. Hindi ako si Kaptan at isa lang akong normal na tao. Huwag mong sabihin na nasa iyo ang gintong kabibe. Ibigay mo sa akin yan. Kung hindi, uubusin ko ang buong lahi mo. Napatawa na lang si Maroy dahil sa sinabi ng aswang. Ipinakita pa niya ang kabibe na itinago niya, kaya napaangil ang nilalang. Nagulat ang mga mata nito at nanginig ang buong katawan. Batid ni Maroy na nananabik na ang nilalang na yon na makuha ang iniingatan niya, kaya inihanda niya ang kanyang sarili. Kayo ang uubusin ko. Tingnan mo ang mga kasama mo rito. Kung hindi ako nagkakamali, isa sa kanila ang nakainuman namin noong nagdaang gabi. Magbabayad kayong lahat dahil sa ginawa ninyo. Ikaw ang magbabayad dahil sa pag-agaw mo ng kabibing yan sa amin. Kung sa amin yan, mas magiging makapangyarihan ang aming angkan. Kaya mamili ka, binata. Ibibigay mo sa amin yan at palalayain ka namin. O magmamatigas ka at papatayin namin ang mga kaibigan at kapamilya mo. Napailing na lamang si Maroy dahil sa sinabi ng matandang aswang. Sinabi pa niya na wala ng kasama ang aswang, kaya mas madali na para sa kanya ang labanan at patayin ito. Nung mga oras na yun, umangil ang aswang at sa isang pag-isap ng mga mata ng binata, sumugod ito sa kanya. Agad naman siyang umiwas sa pag-ataking yon ng nilalang.
Nang mapansin ng aswang na mabilis din siya, nang galaiti ito at ilang beses niyang sinubukang sunggaban ng binata. Dahil nananalaytay na sa buong katawan ni Maroy ang bertud na mula sa gintong kabibe, nagagawa niyang iwasan ang pag-atake ng aswang. Walang ano-ano, sa hindi inaasahan ng binata, bigla ang nawala sa kanyang paningin ang kanyang kalaban. Iginala niya ang kanyang paningin habang nakikiramdam sa paligid, ngunit hindi niya matukoy kung saan ito nagpunta. Isang malakas na pag-ungol na lang ang namutawi sa kanyang bibig nang makaramdam siya ng malakas na puwersang mula sa kanyang likuran. Tumilapon siya dahil doon. Bago pa siya tuluyang bumagsak sa lupa, napalingon pa siya at nakita niya ang aswang na nakangisi sa kanya. Mahina ka pa, binata. Hindi ka karapat-dapat sa kabibing yan. Matutulad ka lang kay Sinugo kapag nagkataon. Pag-uwi ka ng matandang aswang, umatake uli siya kay Maroy. Nagmadali namang bumangon ng binata, ngunit nang mapagtanto niyang wala na siyang hawak na itak, nakaramdam siya ng pag-aalinlangan. Iniyukom na lang niya ang kamay niya at naisip na mano-mano ng lalabanan ng aswang. Subalit nang ilang dipa na lamang ang layo ng aswang na yun kay Maroy, nagulat ang mga mata ng binata nang biglang lumitaw sa likod ng nilalang na yon ang nagliliwanag na lalaki na nakita niya sa loob ng kuweba. Sinakal nito mula sa likuran ng matandang aswang at bago pa man makapiglas yun, ibinalibag niya na ito ng walang kahirap-hirap. Napangiti naman si Maroy doon at napatango sa kanya ang Diyos na si Kaptan. Napangil ng malakas ang aswang at sa halip na sa nagliliwanag na lalaki niya itinuon ang kanyang pansin, mabilis siyang sumugod sa kinaroroonan ni Maroy. Nakita naman ng binata ang paglapit sa kanya ng aswang, kaya nakipagbuno siya rito. Kahit na malakas ang aswang at madulas ang katawan niya, hindi naman nagpatalo sa kanya si Maroy. Ilang beses nitong sinubukan na ibalibag ang binata, pero nagagawa ng paraan ni Maroy para hindi siya mabuwal at mawala ng balanse. Kung inakala mong matatalo mo ako dahil sa isa lang akong normal na tao at ikaw naman ay isang aswang, nagkakamali ka. Mapatay mo man ako, pero titiyakin kong pagpapawisan ka muna. Umangil ang aswang dahil sa sinabi ni Maroy. Sinubukan itong dukutin ang puso ng binata, ngunit nakailag siya mula sa pag-atake ng nilalang. Kalaunan, nagawang maibuwal ni Maroy ang aswang. Sakto ring nakita niya ang kanyang itak, kaya mabilis niyang nilapitan yon at dinampot. Babalikan na sana niya ang aswang para tuluyan ng pugutan ng ulo, pero nagulat siya nang hindi ulit niya ito nakita. Muli niyang iginala ang paningin niya hanggang sa may marinig siyang pag-ungol. Napatingala na lamang si Maroy nang mawari niya sa ibabaw nagmula ang narinig niya. Ilang segundo lang ang lumipas, nagulat siya nang may bumagsak sa lupa. Nang tingnan niya yon, nalaman niyang ang matandang aswang yon na kalaban niya. Lalapitan pa sana niya ang nilalang nang bigla ding lumapag ang lalaking nagliliwanag. Inapakan nito sa dibdib ang matandang aswang at binantaan na wag ng pangaraping makuha ang gintong kabibe. Noong una tumango ang matandang aswang na yan, pero sa hindi inaasahan ng sinaunang Diyos na si Kaptan, nagawang makapiglas ng nilalang sa kanya. Susugurin sana siya nito nang itinaas niya ang kanyang kamay. Napanganga na lang si Maroy nang makita niyang nagliliwanag yon na nakakasilaw. Sa halip na ipikit ang kanyang mga mata, sinikap niyang makita kung ano ang susunod na mangyayari. Napanganga na lang siya nang makita niyang tinamaan ng aswang ng liwanag at tumilapon ito. Noong mga oras na yon, napalingon kay Maroy ang nagliliwanag na lalaki. Ikaw na ang bahala sa aswang na yon. Alam ko na makakaya mo yan. Ingatan mo rin ng mabuti ang kabibe. At kung ayaw mo ng tangang yan, ilibing mo na lang yan sa silangan at kusa lang din niyang mawawala.
Napatango si Maroy sa sinabi ng sinaunang Diyos sa kanya. Noon din, naglaho ang nagliliwanag na lalaki at naiwan silang dalawa ng matandang aswang doon. Nang marinig niya ang pag-ungol nun, napagpasyahan niyang lapitan yon. Nakita niyang hirap na yon sa paggalaw. Nakita niya ring sunog na ang buong katawan nito, kaya bahagya siyang nakaramdam ng awa. Nang maisip ni Maroy na kapag hahayaan niyang mabuhay ang aswang, magagawa nitong gamutin ang kanyang sarili at siguradong gaganti yun. Dahil dito, napagpasyahan niyang pugutan yon ng ulo. Kahit na naririnig niya ang mahinang pagmamakaawa nun, hindi niya ito pinansin. Yan ang dapat sa mga kagaya mo. Bahala ng mga taong makakarating dito kapag nakita nila kung anong nangyari sa inyong lahat. Nang masiguro niyang wala ng buhay ang matandang aswang, napatakbo siya patungo sa itinuro niyang pagtataguan ng kanyang mga kaibigan. Ganun na lang ang pagpapasalamat nila sa kanya dahil nailigtas niya sila mula sa mga aswang. Ikinuwento nila ang nangyari sa kanila at kung papaano sila nakumbinse ng nakainuman nila na sumama sa kanila. Nag-usisa pa sila kay Maroy kung papaano niya nagawang iligtas sila at kung bakit ganoon ang itsura niya noong una nila siyang makita. Wala namang nagawa ang binata kung hindi ang sabihin sa kanyang mga kaibigan na nangyari, pati na ang pagkakatagpo niya sa gintong kabibe. Dahil nandoon na sila sa nasabing baryo, inani na lamang nila ang palay at pagkatapos ay inapakan nito para humiwalay ang mga ito sa mga tangkay. Dahil ikinonsidera na nilang wala na silang amo, minabuti nilang ibigay na lang yun sa mga taong nakakasalubong nila sa daan. Hindi naman nila sinabi kung saan nila naani ang palay na yon, dahil baka mapaghinalaan silang pumatay sa mga aswang na nakatira sa nayong pinuntahan nila. Noong makauwi na si Maroy sa kanilang baryo, itinago niya ang kabibe. Subalit, makaraan lamang ang ilang buwan, napansin niyang may mga taong nagmamatsyag sa kanilang paligid. Ilang beses na rin silang sinubukang looban, kaya napagpasya na lang niyang bitawan na ang gintong kabibe. Bago pa man tuluyang sumikat ang araw, inilibing niya yon sa silangan. Sinigurado na lamang niyang walang ibang nakakita sa kanya para hindi yon hukayin ng kung sino man. Magmula noon, kinalimutan na niya ang patungkol sa kabibe. Namuhay na rin siya ng payapa at ang naging karanasan niya sa isang malayong baryo ay naging parte na lang ng alaala ng kabataan niya. Hanggang sa pagtanda niya, marami siyang naririnig na kwento patungkol kay Kaptan, Sinogo at Magwayin. Pero linggid sa kaalaman ng mga taong nakapaligid sa kanya, minsan na rin niyang napasakamay ang mahiwaga at makapangyarihan na gintong kabibe ng Diyos na si Kaptan.